Ay, di mo na to sila. Disko do, kung di pwede disko do nga kanang kanang diha-diha lang ako. Pwede mga Kana na lang daw. ang kabalaan ba basin mo bigay. Hindi magpataas, mga garbuso. Hindi magpataas, mga garbuso. Itaas mga kamay, iwagay-way. Itaas mga kamay, iwagay-way. Come on, clap your hands everybody. Everybody just clap your hands. Clap your hands everybody. Everybody just clap your hands. Ang pinakasabang, tagaan o kwarta. Ang pinakasabang, tagaan o kwarta. Say ho! Say ho! Say ho! Say ho! O di mga auto-auto yung mutanan. Ipilsa na ko kung kinsay mga kwartahan rin dapitan. Nadiring mga kwartahan, no? Kusog ang signal doon. Oy, kusog ang signal doon. Pura na yung kwarta doon, ha? Mapilsa na ako kisa to'y adunahan o forma pero imbargono ng motor. Clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands, yo. Pito, kakapupangalan. Tutukin ka mo, medyo diturahan. Dapo po pa mo, yan ang pumalungan. Sige na mo yung mga nilagay mo riwan. Ha, ha, sabi akong katawa. Diyan ko ito sa kanong ituran. Kanang babae, sa akong mutantaw. Tulungan na ako, sinasing maguluntaw. Nasusunod ko, sa pagkadaksal. Bumalo sa'yo, kinabay yung ex-water. Sabi ko, o dako, tiyan. Lamig ako, son, mura on. Say ha! Say ha! Say ha, ha, ha! Mga auto-auto. Kaduglan! Mga gwapo man din ita ng mga bisita karon diri day. Puros pag yung mga bata. Murag bago lang nagsugod og menstruation. Kung mapatulan mo'y lalo ka lang aasarin talagang! Luya ba? Yeah! Mga tol! Wala'y makamdang silver at tubuan. Talaga ako sa mga pag-ibutin mo. Kapag ikaw ay lumingiti, ako'y medyo nakinay. Kailangan ko ang iyong labi. Kailangan ko ang iyong pisngi. Kailangan kaya kita maiuwi. Sige na! Uy, sige na daw! Ang mupakpak Tagalog tag 500. Mga naumong kwarta, oh. Nasugon na mga shot, ha? So, sa mga yun, gwapo ko o pangit sa personal? Kinsay nag-ingon nga gwapo ko sa personal, batas ka mo? Baka kung ka
Unsa man yoy? Ako na ko. Kasi doon. Wala ko ni Dol dito. Yan, kapirme. Tawa ko ni Dol. Kisa ni. Tagang-tagang pinaskuhan karon daw. Karon na? Grabe pag ginisyo. Demanding maginisyo. Tan lang tanan ko. Eh, kami may end user, kami may mo. Oo. Nanawala naman sa chikalit. Mo lagi to gingon na nabro na kuan lagi kay ginawang lagi daw sila pro di kung kumukuan kay wa man sa day witness ko. Correct. Mo lang isulti lang gud mo nang nilakaw na. Ay na lang mo bike mo diri, parking na lang mo kay wa man tayo mo kuan. So kung mag-disco, disco yan. Ay di no nato Disco sila. do kung di pwede disco do nga kanang kanang diha-diha lang ang kuan. Pwede man. Kana na lang doon. Ang kabalakan, babasin mo bigay. Kanang amo lang nga sound system. Kabalik ka na. Kana itong gamiton karon pero basin mo bigay ang kabalakan bigay pa. Kasi naman okay naman bugi at least kabalo naman po si mga atay no. Tingnan lang po nang mudaan si kuan sa Jess. Sa Kaya na ilang. mo. Kaya nag-disco naman mi dong. Sila niya mahadlok lagi ta kanang bigay-bigay. Sunod ta. We're here in Iligan City. Again. Hi guys, namin kami dito sa Iligan City para sa Perez Group of Companies. Before the show, medyo dagay kay commotion. So, i-explain na ako later. So, di sa COVID ha, kay Ano man sir no? Update sa mga. Progapon kami dito. Update sa mga. And Pamahog Espesyal at LR 91.9 and Bitok University. Your host, ang paabol nga na ay Dimpo, Bernie Bitok. Itaas mga kamay! Itaas mga kamay! Aking magpataas para sa ang ilong. Aking magpataas para sa ang ilong. Aking magpataas mga garbuso. Aking magpataas mga garbuso. Ang pinakasaba na ay bulos. Pinakasaba na ay bulos. Say ha! Say ha! Say ha ha ha! Say ha ha ha! Hinay man! Hinay man! Walay bunos! Walay bunos kami! Say ha! Say ha! Say ha ha ha! Mga auto-auto sila. Clap your hands everybody! Come on! Hey! Itaas mga kamay! Tulalab sila. Huwag sila mag-expect ng gwapo sa personal. Oh yeah, come on! Yo, yo! Bye, bye, bye! Anian na ang rapping na binisaya. Inato lang yung patsada. Ala, sige, magsugod na. Bito, bito, ang akong pangalan. Tutok yan na wong dinidyo-nitsurahan. Tama mo baboy ang akong manunggan. Sige na mag-yung di na dyan mo niwan. Kami akong katawan. John Lloyd Cruz ang akong itsura. Lahat babae sa akong mutanto. Mututok lang ko, sila dyan matuto. Magsugod lang ko sa pagka-dancer. Kung ano sa ayaw, inom na yung smoker. Sabi ko, o nako, tiyan. Labi ka kuson, moro akong online. Clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. Clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. One more time, say ah. Say ah. Utok-utok gini yun. Tunduan na kun. Huwag mo nang down, no? Nga mura like si Jericho Rosales sa personal. Tingnan ni si Jericho na dimple. Kulot-kulot. Ingani ang naon ni Jericho Rosales basta manghupong.
Mapil na ako kinsa to'y na yung mga dagkong bonus delivery. Wala, kusungan ko siya. Mga taga-naawan, mura tagay kwarta diliya. Mailan yung mga sosyal, ang pagkaon murag iswag lang sudan. Ang mga pibrisinaw kayo, murag atay dito mo. Grabe mo sila, murag atay gitirapan dito. Dili mga lalaki. Mapil na ako to, kisa to mga himayi. Himayi o himayot. Murag mapil na ako, himayi. Sir, tinood ba ang akong na-feel? Himayi ka, sir? Ay, kaya ako masawa ka nun. Mapilsan ako itong dugay-dugay na wala nagamit ng mga junior. Sir, tinood ba siya? Ha? Tinood. Tinood! Ano? Ganyan, huwag kinisipiyat ang aking signal. Bakit naman kasi mo may pagtulog siya ng buhok siya? Pili ka kanina mo, boss. Pinala ni Hap. Eh, 59 na? Buro naman ka 58. Asang asawa? Ang asawa? At Dipolog City. Ay, layo di ay. Bato na kubala ni mga mo. So, kanus sa ang las nga panagtagbo sa doha ka bungoton? Dugay na. Okay na. Gay! Dugay na sa gawa ka kita o sa itsura na. Katawa mo na sa pikas, Ben. Mapil na ako kinsa to'y na yung mga dagkong bonus delivery. Wala, kusungan ko siya. Mga taga-naawan, mura tagay kwarta diliya. Mailan yung mga sosyal, ang pagkaon murag iswag lang sudan. Ang mga pibrisinaw kayo, murag atay dito mo. Grabe mo sila, murag atay gitirapan dito. Bekin sa mga datal. Yung mga sosyal mo ninibili, oy! Mga dato mo nina. Agkuy! Sabikas. Dili mga lalaki. Mapil na ako to, kisa to mga himayi. Himayi o himayot. Murag mapil na ako, himayi. Sir, tinood ba ang akong na-feel? Himayi ka, sir? Ay, kaya ako masawa ka nun. Oo na, basta pag uban-uban ang asawa, behave kayo. Sana kayo uban-uban. Mapilsan ako itong dugay-dugay na wala nagamit ng mga junior. Sir, tinood ba siya? Ha? Tinood. Tinood! Ano? Ganyan, huwag kinisipiyat ang aking signal. Bakit naman kasi mo may pagtulog siya ng buhok siya? Pili ka kanina mo, boss. Pinala ni Hap. Eh, 59 na? Buro naman ka 58. Asang asawa? Ang asawa? At Dipolog City. Ay, layo di ay. Bato na kubala ni mga mo.